Samantala, magsasaka sa Bulinaw nahulihan ng higit 67,000 pesos na halaga naman ng shabu at barila. Para sa detalye, pakinggan sa ulat ni Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Nakumpiska ng mga otoridad ang hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 67,796 pesos at isang baril sa isang magsasaka sa Barangay Katuday, Bulinaw, Pangasinan. Isinagawa ang operasyon sa bisa ng search warrant na inilabas ng Regional Trial Court ng Alaminos City at sa pakikipag-ugnayan ng Philippine Drug Enforcement Agency na may kaugnayan sa paglabag sa Republic Act 9165 sa isinagawang paghahalugkog sa bahay at paligid ng tirahan ng 44 taong gulang na magsasaka na samsamang humigit kumulang 9.97 grams na hinihinalang shabu. Bukod dito, na-recover din ang isang unit ng caliber 38 revolver at mga bala. Ang mga nakumpiskang ebidensya ay sinailalim sa dokumentasyon at itinurn over para sa kaukulang investigasyon at pagsasampa ng kaso. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.